mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, sumulat lang ako para ikwento ang pinagdadaanan ko recently lang. At baka sakaling may mabibigay din kayong advice para sa akin. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Diana. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, 2 years ko ng boyfriend si Joem. Nagkakilala kami habang nasa isang inuman kasama ang mga katropa ko. Nagkataong single ako noon at single din si Joem. At kami lang po dalawa ang single noon sa magkakabarkada. Kaya kumbaga, by default, kami ang pinagpares. Nagustuhan ko rin naman po si Joem dahil bukod sa itsura siya, may pagkakwela rin siya. Nasa karakter niya po kasi ang magpatawa at hindi siya boring na kasama. Madalas bumabanat ng mga punchline kaya madali rin niyang kaming napapasaya at nakukuha ang loob. Mula noon, regular na kaming nagkakausap sa messenger at paminsan-minsan nagkikita rin kami sa personal. DJ Titan Jello at Rocky Terra, walang formal na ligawan na naganap. Basta nag-uusap lang kami kung saan kami magkikita at pupunta. Dahang-dahan po nabuo yung magandang samahan namin bilang magkaibigan. At lumalim pa ang aming pagtitinginan hanggang sa isang gabi. December 3, 2023. Nilagyan na namin ng label ang ugnayan naming dalawa. Sa madaling salita, DJ Titan Jello at Rocky Terra, officially magjowa na kami ni Joem. Sa gitna ng relasyon namin ni Joem, may na-discover ako sa kanya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o hindi. Pero eto yun. Mahilig siyang manood ng mga malalaswa. Minsan pag magkasama kami, sinishare niya yun sa akin. Ako naman, hindi ako mahilig sa mga pinapanood niya pero dahil nasisiyahan siya kapag pinapanood niya yun, pinapayagan ko naman. Naiintindihan ko naman kasi DJ Titan Jello at Rocky Terra na baka kaya niya ginagawa yun para if ever dumating yung time na gawin namin yung mga ganung bagay ay hindi na awkward o hindi na kami nangangapa at naiintindihan na namin sa isa't isa kung ano ba ang dapat gawin. DJ Titan Jello at Rocky Terra, sa totoo lang po, kahit gano'n ang aking partner, naiintindihan ko talaga siya. Kaso nga lang, Titan Jello at Rocky Terra, hanggang nood lang siya eh. Hanggang nood lang dahil dun ko nakikita na dun lang siya nasasayahan. Pero hindi niya naman ako ini-involve. Masama ba kung sasabihin ko sa sarili ko na sa panonood lang siya nasasayahan, hindi para sa akin? Diba dapat, total magjowa naman kami, dapat isali niya ako sa saya na nai-experience niya. Minsan pa nga, DJ Titan Jello at Rocky Terra, nagkainuman kami. Ako na nagyaya dahil baka lang may magbago o di kaya ay mas maging adventurous siya
dala ng mga pinapanood niya. Ako na mismo ang naggaya, ako na rin nag-provide ng drinks. Pero sa lahat ng pinlano ko, sa mga naiisip ko na pwede mangyari sa amin, nagulat na lang ako sa ginawa niya after namin mag-inuman. Imbis na yapusin, lambingin ako, tinulugan ako ni Joem. As in, natulog siya. Matapos malasing, humiga at sinubukan ko naman lambingin at baka sakaling mabago ang mood niya. Nagsimula akong humalik. Niyapos siya pero walang balik na mga halik. Walang ganti na mga yakap. Walang mga kahit anong pasimpleng para-paraan para kilitiin ako o hulihin ang sarili kong kahinaan. Wala, DJ Titangelo. Basta nanonood lang, umiti pero walang follow-up. At inis na po ko. Naisip ko tuloy ano ba nga ba ang plano sa akin ni Joem. Ba't siya nanonood ng mga ganon at sa harapan ko pa? At mga malalaswapang palabas pero hanggang doon lang? Normal ba talaga na ganon ang kanyang ginagawa habang kasama niya ako? Nang walang nangyayari sa amin. Ano nga ba ang trip nito ni Joem? Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Raketera, hindi sa gusto kong landiin niya ako pero tuwing pinapakita ko sa kanya na dapat may mangyari sa amin, mas mukhang nag-e-enjoy siya sa panonood kaysa mag-enjoy siya sa pinapakita kong motibo sa kanya. Minsan nga gusto kong sabihin sa kanya na girlfriend mo ako. Dapat yung pinapanood mo, ginagawa mo sa akin yan. Di ko po kasi talaga nagigets DJ Raketera at Titangelo. Ano po ba talaga ako? For public display lang na klase ng girlfriend? Hindi naman kami ganito dati. Siguro ngayon lang lumabas yung tunay niyang ugali. At confused pa rin po ako sa totoo lang na nag-iisip akong hiwalayan na lang siya kung hindi siya magbabago sa kanyang gawain. Hindi ko lang kasi magets DJ Titangelo at Raketera, ano ba kasi ang purpose ng ipinapakita niya sa akin na ganong behavior? Ano ako, hanggang imagination level niya lang? Or malibang mag-demand ako ng intimacy? Samantalang obvious naman sa kanya na gusto niyang magganon sa akin. DJ Titangelo at Raketera, nalilito po talaga ako. Kailangan ko po kayo ngayon. At syempre sa mga kabisyo natin, kailangan ko din po ng payo ninyo. May mali ba sa akin? Hindi ko ba talaga deserve na makaranas ng mga bagay na ginagawa noong mga tao na nasa video na pinapanood niya? Nagre-rehearse lang ba siya sa utak niya kung paano niya yun gagawin sa akin? Tapos naghahanap lang ba siya ng tamang timing? Sa totoo lang, hindi ko na po alam at kung ano-ano na rin po tumatakbo sa isip ko. Aminado po akong tanga pa ako sa mga ganitong bagay pero kasi 2 years na kami. Almost 2 years na rin siyang hanggang nood na lang at walang nangyayari sa amin. Malibang sampulan namin yung mga pinapanood niya para malaman namin kung kaya din namin yun. O dapat bang pag ganito, hindi na lang ba na dapat ipakita sa akin yung habit niyang nanonood ng mga malalaswa? Para hindi ako naapektuhan ng ganito. Mga kabisyo, pa-advise naman po ako. Titangelo at Raketera,
kailangan ko po ng tulong ninyo. Yun na lang po siguro ang kailangan ko. Muli, salamat po in advance. Ako po si Diana at ito ang aking secret file.